Hello guys, welcome back po sa aking channel. So ngayon po is ituturo ko po sa inyo kung paano mag-hide ng subscribers count. Come on! So dun po sa mga hindi pa nakakaalam kung paano i-hide yung subscribers count nila, para sa inyo to. So para na din sa nag-request sa akin, may nag-request kasi sa akin kaya ginawa ko na ng tutorial. So ito para sa inyo to guys. So una, dating gawin, punta ulit tayo sa Chrome na application. Open natin yan, tapos magbukas tayo ng website na YouTube syempre. So yan guys, bumukas na siya. Tapos punta tayo dito sa ating channel icon sa may bandang taas sa kanan. Click natin siya, then click natin yung Creator Studio. Yan po guys. Tapos kung mapapansin nyo dito sa may kanan, click nyo yung channel ito sa right side. Tapos mapupunta siya dito guys, dito sa option na to. Tapos click nyo na yung advance sa may bandang left ulit. Tapos lalabas na tong page na to guys. Tapos dito sa may bandang baba, mapapansin nyo dito is andun yung subscribers count. Ito guys, bali click nyo lang itong nakasulat na to na do not display the number of people subscribe to my channel. Si-switch nyo lang yon, click nyo tong yan, tapos save na natin. Pak. Tapos yun guys, okay na siya. Hindi na makikita yung subscribers count nyo. Hindi na siya makikita sa inyong YouTube channel. So for sure, para po sureness guys, punta tayo sa YouTube na application. So yun guys, ito wala na, hindi na siya kita, naka-hide na siya. Yeah! So ganun lang guys ang pag-hide ng subscribers count. Come on! So sa isang maikling tutorial na simpleng tutorial lang para sa mga hindi pa nakakaalam. So yun lang guys, maraming salamat, have a nice day, God bless you all, and thank you sa panonood.